ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Puti sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of 2. White Rose Papaya. Puti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Ang iCure Capsule 750mg ay may sangkap na organic silica na nakakatulong sa may alopecia o hair loss at nagpapaganda sa ating balat. iCure Capsule 750mg. Mabibili sa pharmacy, grocery at Shopee. Doc Herbal Coffee 21 in 1. Doc Herbal Coffee 21 in 1. Magandang araw, taga-Bra po ako. I-share ko lang sa inyo ang aking karanasan. Siguro dahil may edad na ako sa ngayon, medyo mahina na rin ako kay Mrs. Mula nang gumamit ako ng Doc Herbal Coffee 21 in 1 at Doc Herbal Capsule, lumakas ako kay Mrs. Kaya subukan niyo ang Doc Herbal Coffee 21 in 1. Diyos ko, sa panahon ngayon, may mahihiraman pa bang walang interes? Girl, punta ka sa M. Louvillier! Yeah! Introducing M. Louvillier Walang Interest Promo! Zero advance interest sa first month ng ML Quick Cash Loan Prenda transaction mo. Available to all first-time customers or existing customers with active Prenda in other pawn shops willing to transfer their item to M. Louvillier during the promo period. Promo runs from June 10 to August 10, 2025. Per DTI, Red Trade Permit number FTEB 227017, series of 2025. Police asintado. Dagiti kapulisan anawaya mapagtaklinan dagiti umili. Tapno nagtalined tilinak ornos kental na iti lugar tayo. Pulis asintado. Programa nga pakaiwaragawagan dagiti agdama paspasawak tunggal aldaw. Kampanya iti pannakapugibog kontra kriminalidad, illegal drugs kenda dumapay. Babayan ka dagiti mapagtal ka na kamen ti pulisya iti bukod tayo lugar. Pulis asintado. Manggigan tunggal aldaw ti Sabado. Dito'y RPN Diesel Radio Ronda Batak City. Mr. Ronald G. Domingo, host iti dito yung programa. Police Asintado! Beno, nagasat nga oras tayo amin nga sa ngapada. Aldaw ti Sabado, 11 ti mabilang ti bulan ti Oktobre. Dawen 2025. Sumangabay manen kada kayo ti aglinawa sa programa tayo. Pulis asintado, pakinumanan tayo kadagiti kaming ti PNP nga naka-schedule iti dayto nga aldaw ti Sabado. Anya man diraramidan nyo kadagito nga gundaway. Amok nga makumikom kayo tatag isagsagana iti pangaldaw. Aken kasamitin bakasyon ko na tayo. Alawen ket danggahin da kami nga nati oras ti alauna tapni kasta ket intay manen makinuman kadagiti kamkaming ti PNP nga naka-schedule kasta na kunakon ditoy probinsya tayo nga Ilocos Norte. At derod yan aken gayamyo kastimonyo ti programa ni Ronald Domingo iti biyang ti mas control ni Engineer Mark Angelo Asuncion. Supervision ken direksyon ti OIC tayo ni Mr. Rod Zadjan. Ken kasama tayo ti programa ket idandano kada tayo ti biyang ti Ilocos Norte Police Provincial Office. Babaen ti panidoolo ni Police Colonel Jomar Labiano. Mararamat digiti pasilidades ti estasyon tayo. Tabi ka sakit maiwaragawag may pakamoy ti publiko digiti plans and programs activities ken dadumapay kadagiti nagdudumang estasyon ti pulisya.
Kaya kasama tayo, dali kita'y konsensyo, mabalin yung idanon di kita, babenting kayo pa nag-text, iti 0962-319-4703, kan 0935-804-3395. Bayan, itinatay kong daway, hantayon na baybay again, intayon makainuman. Hintayon dito muna nga bisita tayo, kung nakman kadi, ti abiyang ti PNP Bacara, Ilocos Norte. Hintay kainuman ni Police Captain Joseph M. Calderon. Umuna ti amin, sir. Tayo man pangablao mo kadigi sa amin nga agdingdingig kinagwibuya ti programa tayo, especially sa mga kababayan natin sa bayan ng Bacara, Ilocos Norte. Magandang umaga po, sir. Magandang umaga din po. Maraming salamat po ulit sa pag-iimbita niyo po sa amin dito sa inyo pong programa. At nang mapagbigay po kami ng impormasyon at update sa ating po mga kababayan, especially po sa Municipality of Bacara. Magandang umaga po sa lahat. Yes, sir. Sir, kumusta naman po ang maghapon magdamag sa ating bayan po? Sa bayan po ng Bacara, thank God po at wala po tayong mga major incidents. Although merong mga minor, for example, yung mga nagkakaaway na magkakapitbahay o kaya magkaroon ng simpleng argumento. So at least naaayos naman po kaagad. And when it comes to crimes, wala po tayong krimen na nangyari po, for the past few days po. Okay, napakagandang balita po yan, sir. Pero nung mga nakalipas na araw, sir, kung hindi tayo nagkakamali, mayroon tayong operasyon kontra droga, sir. Paki-update po, sir. Yes po, last Tuesday po meron po tayong anti-illegal drugs operation. Doon po natin ginanap sa Barangay Libtong po. So ito po is a bypass operation. Ang ating pong subject is isang street level individual na previously is drug surrenderer. But unfortunately, yun nga po, medyo bumalik siya sa dating gawi. So we have to do is to operate against him para at least hindi na po siya makapagkalat pa kung sakali man ng ipinagbabawal na gamot, especially doon po sa ating pong municipality. So na-arrested po natin sila ng madaling araw dahil yun po ang naging usapan, alas 5 ng madaling araw ang magiging bigayan. At yun po, nahuli po siya ng ating mga operatiba, kasama po yung ating mga mandatory witnesses, representative from DOJ at saka po yung ating elected official, local elected official. So ibig niyong sabihin, sir, pagkatapos yung di ba siya ay drug surrendery, pagkatapos yon tuloy-tuloy pa rin ang kanyang aktibidad? Ang accordingly po is parang ngayon lang po ulit siya nagbabalik. So although previously wala po siya mga activities, naglaylo po. At yun nga po, unfortunately for him, may monitoring po kami kasi although yung isang tao po kasi is naging drug surrendered or nakapag-surrender na at naalis na siya sa listahan, still yung monitoring po namin is nandyan pa rin to ensure na hindi na po sila babalik sa dati nilang gawain. And yun nga po, unfortunately siya is bumalik po, so we need to do something about that. So ano yung mga nakuha po sa kanya, sir? Nakakuha po sa kanya ng 8 heat sealed plastic sachet po. At yung pong 8 po na yon is nakapaloob pa sa another plastic po. Yun po yung pinaglalagyan. So, iba yung ano, sir, iba yung ibebenta niya. So bali yung ibebenta po niya is iba po isa. Then yun po, magkakasama po doon yung sa plastic yung 8 na additional po na supposedly, siyempre sa kanya na po yun. Hindi po siya subject for yung sa bypass operation. Pero kung siyempre considering na bypass operation yun, lahat ng hawak niya is siyempre kukumpiskahin po natin. So magkano lahat tong yung estimated cost po, sir? Yung estimated cost po niya is since nasa more or less 1.2 or 1.3 grams po yung nakuhang illegal drugs po sa kanya. Ang estimated value po is umaabot po ng mga 8,100 something or 8,200 something po, mga ganun po. So, kumusta naman po yung kasong kinakaharap niya po? Actually, nung Thursday po is na ano na po siya, na-commit na rin po siya sa provincial jail. At yung case po ng selling at saka po yung possession is yun po yung na-file na kaso against him. Maliban sa kanya, sir, meron pa rin bang kayong minomonitor? Meron po. Huwag po kayong mag-alala. Meron po kaming minomonitor. At kagaya nga po ng sabi ko sa inyo, is hindi po kami titigil hanggat hindi po namin sila lahat nahuhuli. But as to the details po, siyempre hindi ko po pwedeng sabihin. Yes, sir. Yun po. So, sa assessment po ninyo doon sa ating bayan po, sir,
malaking problema pa rin ba ito ng pagbebento o pagbebenta ng illegal drugs? Sa buong Pilipinas naman po is malaking problema po ang pagbebenta ng illegal drugs kasi still it remains as a threat para sa peace and order po at saka yung safety ng ating pong public. Pero pag titingnan nyo naman po yung gravity ng or yung level po ng illegal drugs sa Bacara is at the minimal naman po. Kasi puro street level individual naman po sila. Wala po tayong high value individual po sa Bacara. At yun nga po, primary targets po namin is yung mga pusher. Siyempre, pag natanggal na ang pusher, yung mga user is mostly mawawala na rin po. Kung sakali man is pasusurrender rin po namin sila. Meron po kami mga sa tao or may mga drug surrender po kami na willing po na magbigay pa ng information kung regarding po dun sa mga kanilang mga link. Actually nga po yung ating pong nahuli nung nakaraan is meron po siya mga pinangalan ng individual. So yung listahan po namin is nadagdagan. Although yung iba is from other municipality po. Yung kung yung pinanggagalingan yung mga binebenta nila sir, meron silang reveal? Meron po, yun po. Yun nga po, pero hindi po sa atin sa municipality of Bacarap nanggagaling. So definitely ipapasa po namin dun sa municipal station concerned yung sir, information. Yes sir. Sir, alam natin may mga coastal barangays tayo dyan sa Bacara, Ilocos Norte. Noon ay may mga floating shabu. Yes po. So, kumusta na po ang koordinasyon po ninyo sa mga fisher folks natin doon po sa Bacara regarding po sa mga floating shabu po? Opo. Meron po tayong tinatawag na bantay dagat po dito sa Police Regional Office 1. So, lahat po yan is, lahat ng coastal municipalities po is a member of that. At sa Bacara po is meron po tayong group, kasama ko po ang ating PCR dito. Sila po yung kumakausap, kasama po yung Philippine Coast Guard natin sa nakadestino sa Bacara with regards sa monitoring po kung meron po tayong mga floating shabu. Kasi nga po nung previously, ang meron po is yung mula po sa if I'm not mistaken, Badok, Curimao, Paway, Lawag. And then kami wala po. Tapos biglang nagkaroon sa Pasukin, then sa Burgos and Pagudpud. So yun nga po ang inano namin. Baka naman merong nakalusot or pero in-ensure naman po ng ating mga mga fisher folks po pati po yung ating Philippine Coast Guard na wala po talagang napunta sa ating lugar. Yes sir. Okay, sir, ito na mga preparasyon na po natin sa nalalapit na araw ng mga patay po sir. Kumusta naman po ang paghanda ng PNP at ng local government unit ng Bacara po? With regards po sa preparation po natin sa ating upcoming na undas, syempre po andyan po ang ating MDRRMO, tsaka po yung ating BFP at yung Philippine Coast Guard. Magkakasama po kami with regards to deployment. At with regards po dun sa incident command system, if I'm not mistaken, ang magte-take over po dyan is yung MDRRMO po natin. So all the resources of the municipality of Bacara will be registered or will be turned over to the MDRRMO so that po yung deployment ng tao at saka po yung mga assets po natin is single lang. Hindi tayo madodoble, hindi masasayang yung effort at saka yung mga yung tao po natin. But still on the PNP side, we have our own security plan na ilalatag po dyan. So ang primary po namin na kailangang ayusin dyan is yung pong traffic, yung flow of traffic kasi siyempre po yung maraming mga sasakyan. And then yung pangalawa, police assistance. Definitely meron po tayong police assistance desk na ilalagay po sa each na cemetery po na babantayan para in any case meron po kayong PNP na pwedeng lapitan. And at the same time, yung mga ipinagbabawal po is nakapaskil na po dun sa labas. At meron din po tayong mga personnel na itatas para magpatrolya sa loob po ng mga sementeryo to ensure na wala po nagbabiolate ng any rules when it comes to kung mga pinagbabawal po sa loob. Okay. Pero gagayam ken kabsat aga sublita ito. Kalpasan ka iti sumagmuna pamalagip manibod pa lang iti technical studio tayo. Asintado. Dagiti kapulisan anawaya mapagtaklinan dagiti umili. Tapno nagtalined tilinak ornos kental na iti lugar tayo. Pulis asintado. Programa nga pakaiwaragawagan dagiti agdama paspasawak tunggal aldaw.
Kampanya iti pannakapugibog kontra kriminalidad, illegal drugs kanda dumapay. Babayan kadagiti mapagtal ka na kamen ti pulisya iti bukod tayo lugar. Pulis asintado, manggigan tunggal aldaw ti Sabado, dito'y RPN Diesel Radio Ronda Batak City. Mr. Ronald G. Domingo, host iti dito yung programa. Pulis asintado! RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 11:39. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab makabloom sa charm. Walang amoy kulong kahit sampay sa laon. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Good pa dumit man siya. Hello Right Bar Blue. Isang labanan yan. Right Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello Right Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Doc Herbal Coffee 19-in-1. Doc Herbal Coffee 19-in-1 with Insulin Plus. Yamanak iti Doc Herbal Coffee 19-in-1 ken Doc Herbal Capsule Super Gold ta nakatulong daytoy ng pababa iti sugar ko. Ita sa anin nga agkulayaw dagitoy matakga po iti nangatong sugar iti dara. Ang iCure Capsule 750mg ay may sangkap na Q10 coenzyme na makakatulong pagandahin ang ating puso. Samahan ng proper diet at exercise. iCure Capsule 750mg. Mabibili sa pharmacy, Shopee at Lazada. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 11:40. Pulis asintado. Dagiti kapulisan anawaya mapagtaklinan dagiti umili. Tapno nagtalined tilinak ornos kental na iti lugar tayo. Pulis asintado, programa nga pakaiwaragawagan dagiti agdama paspasawak tunggal aldaw. Kampanya iti pannakapugibog kontra kriminalidad, illegal drugs kanda dumapay. Babayan kadagiti mapagtal ka na kamen ti pulisya iti bukod tayo lugar. Pulis asintado, manggigan tunggal aldaw ti Sabado, dito'y RPN Diesel Radio Ronda Batak City. Mr. Ronald G. Domingo, host iti dito yung programa. Pulis asintado! Okay, tuloy-tuloy ti programa tayo alas 11:42. Intay sublyanan ni Police Captain Joseph M. Calderon kagayem ken Kabsat. Okay, sir, sa susunod na buwan ay taon piyesta ng Bakara. So, kumusta naman po ang preparasyon po ng PNP at ang LGU po? With regards po sa upcoming fiesta po ng Bakara, nakapag-conduct na po kami ng meeting headed by our municipal mayor po. So, meron na po kaming kanya-kanyang tasking. So, as of now po is hinihintay po namin yung final program kung ano po yung mga activities per day. Kasi it will be starting on November 23 hanggang katapusan po. So, yun po. Hinihintay lang po namin on the PNP's part yung final program para at least po yung necessary security for each activity
is magawa po namin. Kung kailangan po namin augmentation coming from the PPO or the PMFC, so we will be asking or requesting the higher headquarters depending on the gravity or yung yung laki ng event po on that particular day. Basta po ang start po natin is November 23 hanggang katapusan po ng Nobyembre. Yes, sir. Sir, ang Bacara ay tinaguri ang town na anong tawag dito? Balikbayan Town of Ilocos Norte. So inaasahan ba natin na maraming mga balikbayan po ang uuwi po? It is a part already po na expected na meron pong uuwi. Pero based po doon sa mga nakakilala na po natin na previously, hindi po sila makaka-attend, unfortunately. Yung mga nakilala lang po ko po during my stay in Bacara. And the rest will be uuwi po this coming holiday seasons na po sa pagdating na po ng Pasko Bagong Taon. Kasi nga po, di po ba is yung piyesta, pagkatapos bigla po susunod is Pasko Bagong Taon. So they prefer na yung iba sa Pasko Bagong Taon na lang sila uuwi. So yung mga nakilala po natin, so hindi daw po sila makakauwi ngayong fiesta po ng Bacara. Okay. Sir, sa pagdagsa ng mga tao ay may mga augmentation force po kayo na idinadagdag po, sir? Yun po, depending nga po sa activities. For example po, meron po tayong schedule ng parade. Siyempre po, ilang barangay po yan, clustered. Kinlustered naman po sila when it comes to yung sa mga float and all. Pero yun nga po, during that time, pag meron po tayong parada, definitely meron po tayong augmentation coming from the higher headquarters or yung pageant. Yan, sigurado po yan. It will attract so many visitors from not only in the municipality but also from other municipalities. So yan po, automatic po yan, magkakaroon po ng deployment. That's why we are waiting for the final schedule po na ibibigay po ng ating LGU. At based from that, yun po magiging namin for the deployment po at request ng augmentation. Yes, sir. Okay, sir, ito namang patuloy na kampanya natin sa illegal gambling po, sir. Kumusta naman po sa ang Bacara? Yes po, when it comes naman po sa campaign against illegal gambling, we are urging po yung mga tao po ng Municipality of Bacara to report to us directly kasi wala naman po kami nare-receive na report. So how are we going to know na meron pong illegal activities po doon sa lugar nila, considering na 43 barangays po yung ating binabantayan. At as of now, ang ating pong kapulisan is on 31 lang po kami dahil meron po kaming 5 na nakaschooling. Divided by 2 yung 31, so at any given time 15 lang po ang ating police personnel na naka-duty. So hindi po namin mababantayan lahat at kaya po yung humihingi po kami ng tulong mula sa community or sa ating mga barangay officials na if ever man po na meron silang makita, please report it to us para at least po magawan po namin ng action. Yun po. Yes, sir. Itong mga wanted person po natin po, sir, kumusta yung mga hindi pa na-aaresto? Yun po, yung mga ibang wanted person po natin, actually last time po nung after ng bagyong ano po ba pangalan, bagyong yun? Yung last na nagdaan? Nando at saka yung bago po kay Paulo, kay Paulo. Yung malakas po. After that, pumunta po kami ng Abulog, Cagayan para hulihin po dun yung isang wanted person po natin. Yung next po namin is out of the province din po, pero nasa Region 4A. So bali this coming month po yung isang wanted po na kukuhanin namin will be in Batangas po. So continuous naman po yung monitoring namin when it comes to sa ating mga wanted persons, pero yun nga lang po, ang pina-priority po namin hulihin is yung mga na-identify po namin yung exact location nila kasi kagaya nga po nung nasabi ko before, yung iba dyan wanted na po, hindi pa po ako police. So mahirap naman po hanapin yung mga ganong tao na ang tagal-tagal na po nilang wanted is hanggang ngayon pinaghahanap pa po. Okay. Yes, sir. Yan na muna ang gusto ko pong tatanungin po sa iyo, sir, kung may gusto pa kayong idagdag po sa ating napag-usapan po, sir. Yes po, maraming salamat po sa opportunity po ulit na makasama kayo dito ngayong araw na ito sa inyong programa, and at the same time makapagbigay ng information sa ating pong community. Although ang napapansin ko lang po on my personal point of view, sana po sa ating member ng community, before po tayo na mag video, siyempre po ang unahin po sana natin is yung tumulong sa kapwa.
Kasi based po doon sa mga nakikita ko sa mga sa mga post meron na disgrasya, ang gagawin pa video. Di po ba pwedeng tulungan po muna natin bago po tayo mag-video. So, yun lang naman po. And at the same time, kung gusto nyo po ng peace and order po talaga na maging maayos po sa lahat. So, cooperation pa rin po ang hinihingi po namin. So, please bear with us. Definitely, kung meron po kayong nakitang illegal na ginagawa sa paligid, we will act on that. Basta i-report nyo lang po sa amin timely po. Maraming salamat po. Okay, maraming salamat din po, sir. Pero kagayang kabsat, detaro din tipang ipatinggan tayo, iti panaginin naman tayo, kani Police Captain Joseph M. Calderon, ti Hepe ti PNP Bacra, Ilocos Norte. So once again, sir, thank you very much, sir. Thank you po. Pero kagayang kabsat, agsublinto ti programa tayo, kalpasan kadagit sa wagman na pamalagip, manipod ti technical studio. Police asintado. Dagiti kapulisan, anawaya mapagtaklinan dagiti umili. Tapno nagtalined, tilinak ornos kental na iti lugar tayo. Pulis asintado, programa nga pakaiwaragawagan, dagiti agdama paspasawak tunggal aldaw. Kampanya iti pannakapugibog kontra kriminalidad, illegal drugs kenda dumapay. Babayan ka dagiti mapagtalka na kamen ti pulisya iti bukod tayo lugar. Pulis asintado, manggigan tunggal aldaw ti Sabado, dito'y RPN Diesel Radio Ronda Batak City. Mr. Ronald G. Domingo, host iti dito yung programa. Police asintado! Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 11:50. May sakit ka ba katulad ng cancer, hypertension, mataas na uric acid, diabetes, sakit sa puso, at marami pang iba, ngunit wala kang perang pampagamot? Subukan na ang iCure Capsule 750mg. Ito ay may mga sangkap na tutulong sa iyo na gumaling sa karamdaman tulad ng mangosteen, makabuhay, Q10, noni, ashitaba, moringa, at iba pa. Sa halagang 12 pesos lang per capsule, hindi ka na magigipit, hindi ka pa magkakasakit. iCure, katuwang mo sa kahirapan, katuwang mo sa kagalingan. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat at sa ating po mga masusugid na tagapakinig na naabot po ng ating tinig sa umagang ito. Ang ating po nga pag-uusapan na sakit ngayon ay itong anemia. Itong anemia ay madalas po itong tinatanong sa atin at madalas din nating itong naririnig. So, hindi natin alam kung ano bang mga dahilan. Direct to the point tayo mga suking tagapakinig, dahil ang ating oras ay napaka bilis at iksi lamang, no? Ano ba ang anemia? No, tandaan natin, ito po ay pagbaba ng ability ng oxygen sa ating tissue. At ano ba ang mga dahilan? Isa po itong production ng ating bone marrow o paggamit natin ng mga vitamina at minerals na hindi po naaangkop sa ating katawan. Pwede pong na magkaroon tayo ng anemia. So ano ba ang mga sintomas nito? Yan, panghihina, pagbaba po ng ating timbang, tayo po ay nahihilo, madalas na sumasakit ang ulo, hindi nakakatulog sa gabi, at tayo po ay nagkakaroon ng cold, no? Sensitivity, pwede rin po yan, no? Palpitation. So marami pong pwedeng maging dahilan o common na ating pong nararamdaman. Ano bang vitamina na kailangan natin para masolusyonan natin ito? So, kailangan po natin maraming mga vitamina, katulad po ng mga phytonutrients, vitamin K, iron, no? Yan po ang isa sa napakahalaga para po masolusyonan ang sakit na anemia. Yan, marami po mga halamang gamot na pwede po nating makain o pwede po nating makita lamang sa ating paligid. Yan, ituturo po natin yan mamaya-maya, no? So, kailangan natin po ay iron sa ating katawan at iiwasan po natin ang paggamit ng suka,
paggamit po natin ng cellphone ng sobrang tagal. Beyond 7 p.m. dapat po nakatulog na kayo. 3 hours before midnight, dapat po mahimbing na inyong pagtulog. So, para po masolusyonan natin yan. At marami pong mga pagkain na dapat iwasan ninyo o tanggalin po ninyo sa inyong dieta tulad po ng sobrang taas ng mga uric acid, powderized juice, chocolate, ice cream, mga cakes and candies, iiwasan po ninyo yan. Pati po yung mga matataas sa uric acid ng mga pagkain, no? Mga nakadilata, yun po ay aalisin natin. So, ayon niyo po sa pag-aaral ng Philippine Councils of Health and Research Development dito po sa Pilipinas na napatunayan nila ang paggamit po natin ng ashitaba at makabuhay ay makakatulong po para po pataasin ang iron ng ating katawan. At para po i-promote ang hormone na pisinisikre ng ating pineal gland na which is itong melatonin, mga serotonin na yan, para po mawala yung mga stress. Kahit gaano pa kabigat yung mga problema sa ating buhay, ay madali mo lang yung masusolusyonan. Hindi ka mai-stress agad-agad pag mataas yung melatonin content ng iyong katawan. Kaya pinopromote po ito. Alam nyo ba itong ating mga binanggit, yung ashitaba, makabuhay, ay meron yan sa ating iCure capsule, no? Na isa po sa pinormulate natin para po makatulong sa ating mga kababayan. Uminom lang po kayo ng iCure capsule 750 mg. No, mabibili ninyo yan sa ating po mga suking pharmacy. At pwede rin po ninyo yan bilhin through online. Kung meron kayong Shopee, pwede po kayong bumili. Yan, door to door, darating yan sa inyo. Yan. At sa karagdagang katanungan, pwede kayong mag-text sa atin 092647-18807 at live po natin yan babasahin ang inyong mga katanungan, no? Meron din tayong mga produkto na iCure 18-in-1 coffee, no? Sa mga taong pong takot na tumaas ang sugar, takot na tumaas ang uric acid, yung iCure 18-in-1 coffee natin at yung iCure 12-in-1 coffee ay pwede po ninyong gamitin yan. Ito po si Dr. Ingito na nagsasabing, tell me what you eat and I tell you who you are. iCure Coffee 18-in-1. Ang iCure Coffee 18-in-1 ay may sangkap na chia seeds. Huwag baliitin dahil puno ito ng sustansya. Tinagurian itong superfood na isa sa pinakamataas na pinagmumulan ng omega-3 fatty acids na tumutulong upang magkaroon ng good cholesterol sa ating katawan. iCure Coffee 18-in-1. iCure Coffee 18-in-1. Maiiwasan ang sobrang pagtataba, mapadali ang pagbabawas ng timbang, nagpapatibay ng buto, at mainam din ito sa sobrang mataas na sugar o may diabetes. iCure Coffee 18-in-1. Maganda rin ito sa may sakit sa puso para maiwasan natin ang stroke at para sa mahina ang pagtunaw. Kaya ugaliin ang pag-inom ng iCure Coffee 18-in-1. iCure Coffee 18-in-1. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 11:56. Police asintado. Dagiti kapulisan, anawaya mapagtaklinan dagiti umili. Tapno nagtalined, tilinak ornos kental na iti lugar tayo. Police asintado. Programa nga pakaiwaragawagan, dagiti agdama paspasawak tunggal aldaw. Kampanya iti pannakapugibog kontra kriminalidad, illegal drugs, kanda dumapay. Babayan kadagiti mapagtalka na kamen ti pulisya iti bukod tayo lugar. Police asintado, mangigan tunggal aldaw ti Sabado. Dito'y RPN DZRL Radio Ronda Batak City. Mr. Ronald G. Domingo, host iti dito ya programa. Police asintado! Okay, tuloy-tuloy ti programa tayo. Pulis asintado, 3 minutos kasangwanan ti oras ti alas 12. Okay, di tayo gundaway. Kalpasan ni ti abiyang ti PNP Bacara, indamete ni ti abiyang ti PNP Lawag. Ite makainuman ni Police Captain Jimmy S. Aganon, iso na ti SCAD officer. Iti nasaong estasyon ti pulisya, babayan ti panidoon ni Police Lieutenant Colonel Andrew Arabang. Okay, umuna ti amin sir. Tayo man pangablaang mo kado sa amin nga agdingdingig kinagbibuya ti programa tayo, especially kadigitay padang taga syudad ti Lawag sir. Yes sir Ronald, sa man ti amin ket lakman dayto nga gundaway
babayin iti nagan iti Lawag City Police Station nga idadaolwan ti Chief of Police ni Police Lieutenant Colonel Andreo Rabang. So ket ipadpadanon mi nga rod apo nga agbuybuya ken nagdingdingeg kada iti programa tayo iti nagasat nga aldaw tayo amin. Yes, sir. Okay, sir, kumusta mo tinagmalim nagpatnag iti Lawag City, sir? Yes, sir. Kasla dati agtultuloy nga operasyon tayo iti 24 hours iti proactive nga araramidin tayo Sir Ronald ket kasi napod Diyos ket nagtalinaed nga generally peaceful iti syudad ti Lawag iti nagpatnag Sir Ronald malaksid laeng kadatay accomplishment tayo itay apaglabis laeng ti tenga ti rabii seknan iti illegal gambling Sir Ronald. When gayam sir dati kapaspasamak nga illegal gambling operations tayo sir. Ana daytoy sir, minatayan ti nakapasamakan na daytoy sir? When Sir Ronald minatayan daytoy ket damit ti rigitay reporters tayo nga concern ket adda rigitay grupo iti tattao nga napan naki-attender di nga minatayan Sir Ronald ket naglalaki na inda iso nga inaksyonan tayo met dayto nga report iso dayta ket nagpositive datay operasyon tayo iti illegal gambling iti maysa nga minatayan ye barangay 1 na Sir Ronald. So you mean sir adda tinang itimbre iti biyang ti kapulisan tayo? Yes Sir Ronald. So kasano ti kabayag na kangamin daytoy lamlamayan dan sir? Nabiit pa met Sir Ronald pero kaday dila ang type tuming at rabii. So nakaawat tigiti operatiba tayo iti report iso napanda binalidate ket nagpositive met Sir Ronald. So manong individual iti natili tayo sir? Bali talo Sir Ronald daytoy nagamatan nga actual nga agay ayam mismo Sir Ronald pero bali umabot iti at large Sir Ronald ket agarup 15 katao. Mano dyan talo lang talo Sir Ronald. Talo sa naktuhan ye mismo nga nagamatan. So nasurok nga sangapulo jay nakataray. Yes Sir Ronald. So siguro natimbrian da sir mun edi amuda nga dati agresponding nga kaming ti PNP ket datay nagtataray dan sir. Wan Sir Ronald amumutin Sir Ronald no kastang senaryo or aktibidades ket no sino dagitay naka akto no madama nga nakaigam ko maiti braha Sir Ronald ket isu ti priority nga ma-hold dagiti operatiba tayo isu nga idihan damit magwantaan aminen so nga nag-scamper damit dagiti daduman Sir Ronald. So dagiti talo tatang natilawan tayo sir handa nga in naganan dagitay kakadwada sir. Madama pala ang Sir Ronald iti investigasyon tayo pero dagiti talo Sir Ronald nga mismo nga natukmaan ket isu dati umununa nga mapilaan iti kaso Sir Ronald. When sir ngem ana dagitoy natiliwan sir agpapadada nga taga barangay 1 amin? Taga barangay 1 dayjay 2 Sir Ronald ken taga Corimao dayjay maysa. Di mayo pa tay. Di mayo pa Sir Ronald. Apay napigsa ti sugal da sir? Medyo siguro Sir Ronald kasi base kaday chay confiscated nga ebidensya nga kwarta ket almost or more or less 15,000 Sir Ronald. Talaga nga napigsa. When sir ket dagijay ko sir ang nagminatayan handa nga mapilano ka ti kaso sir? Kitaan tayo Sir Ronald no kasano ti plastar na kadayjay investigasyon tayo no adda pa ka inaiganda kadayjay nga aktibidades Sir Ronald. So dagitoy tatta natiliwang nga talo tatta adada ti kustudyar ti PNP tayo. Yan Sir Ronald madamada nga may imbestigaran Sir Ronald. So dayti kaso dayti may sagsagan namin sir. Yan Sir Ronald. So kasano kami ti monitoryo iti Lawag City sir detoy kampanya tayo iti illegal gambling sir. Ti monitor tayo Sir Ronald ket medyo nabayag manen nga adda iti operasyon tayo iti illegal gambling activities iti syudad ti Lawag. Daksanggasat adda manen no mampay agtultuloy latta dagitay pakdaar tayo nang ron na iti social media ken iti barangay Sir Ronald at na sectorize met dagitay patrollers tayo mandato damit nga agremind kadagiti barbarangays iti kada sektor da iti syudad ti Lawag nga dagitoy nga aktibidades ket bawal oray minatayan Sir Ronald. Madamot latta dagiti nagpursigi natangken ti ulo na ket
no mapay uray minatayan Sir Ronald no illegal aksyonan tayo latay so dayta nagpositibo mat Sir Ronald. Alawan sir. Okay, di sabali nga bangir sir, adan sabi dito na-arrestar tayo nga wanted person nga dito ket sumangsangot ti estafa sir. Wan Sir Ronald itay laeng October 8 so ada iti operasyon tayo iti implementation iti warrant of arrest so ada ti may isang arrested tayo iti kaso na ket estafa DJ Barangay 1 San Lorenzo iti syudad ti Lawag Sir Barangay Ronald. Uno manen. Barangay Uno dito nagsugal, Barangay Uno man Sir Ronald. Barangay Uno. Estafa. So kumusta dito ko sir? Dito na-arrestar nakapagpiansa ka di when no naipisok ti pagbaludan sir. Naikomiten DJ Court of Origin na Sir Ronald jak lang masure no nag-avail iti piansa. Kaano nga napasama kami dito sir kaso na? Kada ito kasi dahil sinijak mariro sa Ronald dahil warrant of arrest kat na-issue laang kada ito September 2025 so most probably sa Ronald kada ito matlang atawan dahil kaso na. Yes sir. Kasi October rin. Yes sir. Sir iti sabali nga bangir nagsaro manen di kitay operasyon tay kontra iti maipawi la droga no jak mariro ket ti kaudyan ket datoy may isang delivery rider datoy operasyon niyo iti paset ti barangay 2 ngem datoy subject ket Tagalapas Lawag City sir. Wan Sir Ronald itay bulan itay Sir Ronald September ket adda iti duwa nga illegal drug operations tayo babaan iti bypass operation so idi September 8 may sa di Barangay Aranayo, idi September 10 may sa DJ Barangay San Bernabe, then laeng bulan October Sir Ronald ket adamanen ni sayangkat idi October 11 nga bypass operation DJ Barangay 1 San Lorenzo manen Sir Ronald so dayjay kunam nga taga Barangay La Paz pero di San Lorenzo. Ay no. Barangay 2 gayam Sir Ronald Santa Joaquina. Yes, iti place of operation na. Yes sir. Sir digitoy nagsarno nga natiliwan ana digitoy ti kategoryada sir adda kadi digitoy ti drug surrenderer ano tay maibagbang high value ano LSI sir digitoy. Bali digitoy Sir Ronald ket tay so dati awagan tayo ti LSI pala ang Sir Ronald jak lang na sigurado dati history da no dagitoy ket dati or drug surrenderer Sir Ronald. Pero dagitoy ket street level individual. Yes sir. So dagitoy nga personalidad na i-commit da amin ti pagbaludanen sir. Wan Sir Ronald na i-commit da amin. So kasano ti assessment yo iti illegal drugs ngamin ti Lawag City sir? Ti assessment ming agdamay ta Sir Ronald ket adalata existence iti illegal drugs operation iti syudad ti Lawag Sir Ronald. Kasi dikit kita agda iti data iti barangay drug clearing iti syudad ti Lawag ket iti 80 nga barangay Sir Ronald ket 39 pala ang iti data mi nga na cleared ken 39 med dati uncleared ken adda ti duwa nga unaffected Sir Ronald pero adamanen dagiti may process nga babaan ka dagiti tultuloy nga validations tayo ket adda dagiti ninjak mariro Sir Ronald di namin sangal daw ket adda ti innem nga agap apply for drug clearing operation Sir Ronald. When sir. So teko na yo adda latta. When oras sa dino nga lugar ket talaga nga adda latta. Dati kastoy nga pasamak. Ngem digiti kaudyan nga natiliwan nga talo ko natayo sir. Handa na ibaga no adda digiti galamay da kakadwada. Ken no sa dino ti paggapuan ti supply da sir. Adalata Sir Ronald babaan no kasta nga dati operasyon tayo ket babaan dati awagan tayo iti tactical interrogation when no interview Sir Ronald ket adalata maibagada pero hantay nga maibaga Sir Ronald no siya sinno dagitoy nga sources daken no dagiti kakadwa Sir Ronald. So naanyaman dagiti maibagada or maibagbagada Sir Ronald ket subject for validation ken monitoring Sir Ronald ket no dati kinagpaisonan namanen dijay manen nga isayang kat iti whatever police operations kontra kanyada Sir Ronald. Okay. Pero gagayem kabisad intay to soblianan ni Police Captain Jimmy S. Aganon iti abiyang ti PNP Lawag kalpasan lang kadagiti sa mga pamalagip manibod pa lang iti technical studio tayo. Police asintado.
Dagiti kapulisan, anawaya mapagtaklinan dagiti umili. Tapno nagtalined, tilinak ornos kental na iti lugar tayo. Pulis asintado, programa nga pakaiwaragawagan, dagiti agdama paspasawak tunggal aldaw. Kampanya iti pannakapugibog kontra kriminalidad, illegal drugs kenda dumapay. Babayan ka dagiti mapagtal ka na kamen ti pulisya iti bukod tayo lugar. Pulis asintado, manggigan tunggal aldaw ti Sabado, dito'y RPN Diesel Radio Ronda Batak City. Mr. Ronald G. Domingo, host iti daytoy a programa. Pulis asintado! RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 9 minutos kalpasan ti oras alas 12. Oras hatid sa inyo ng IQ Mana 32-in-1 Herbal Coffee para luminis ang iyong balat at lumakas ang iyong kasukasuhan dahil may glutathione at collagen. IQ Mana Coffee 32-in-1. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. all you need is pride, all you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Agbirbiro kay kadi itinalaka ken napintas nga serbisyo apan nakataming dagiti minatayo no kas tagagayem ken kaabsat sa anin nga agpangadwa ken sa anin nga mapan iti sabali agsipud ta adda ditoyen probinsya tayo nang runa iti syudad ti Batak ti Jesus sa Memorial Home ken di kay tupulos agbabawi iti serbisyo na ti Jesus sa Memorial Home ket eksperto ken pulido ti serbisyo nga ipaayna kada kayo ti Jesus sa Memorial Home ket 24 nga oras ang nakalukat masarakan ti Jesus sa Memorial Home iti daya ina mismo ti Ricarte Park, Barangay Ricarte, iti syudad ti Batak. Kinapintas nga damag, kayat ngipakpakamo ti Jesus sa Memorial Home ang naglokaten ti baro a branch na iti Barangay Pagdilaw, Pinili, Ilocos Norte, mismo nga iti uneg ti Municipal Cemetery. Ti Jesus sa Memorial Home Pinili branch ket addaan iti dua a chapel, ken addaan pay iti freezer ken morgue. Akaunaan iti Pinili, Ilocos Norte, ken kaunaan nga daan iti krematorium iti Intero nga Ilocos Norte. Jesus sa Memorial Home. Ti Jesus sa Memorial Home Pinili branch ket imatmatunan ni retired policeman Laucelito Shell Coloma. Ti dado nga impormasyon, ag-text wenno tumawag iti cellphone number 0917-996-2942. Kukwa ken imatmatunan tinaanos manakigayem ken alisto akasarsarita Barangay Chairman and Mrs. Sani Kamangeg. Jesus sa Memorial Home. Ti Memorial Home akababaan iti presyo iti Intero nga Ilocos Norte. Jesus sa Memorial Home. Jesus sa Memorial Home. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 12:13. Polis asintado. Dagiti kapulisan anawaya mapagtaklinan dagiti umili. Tapno nagtalined tilinak ornos kental na iti lugar tayo. Pulis asintado. Programa nga pakaiwaragawagan dagiti agdama paspasawak tunggal aldaw.
Kampanya iti pannakapugibog kontra kriminalidad, illegal drugs kanda dumapay. Babayan kadagiti mapagtalka na kamen ti pulisya iti bukod tayo lugar. Pulis asintado, mangegam tunggal aldaw ti Sabado, dito'y RPN Diesel Radio Ronda Batak City. Mr. Ronald G. Domingo, host iti dito ya programa. Pulis asintado! Okay, tuloy-tuloy tiya programa tayo. 14 minutos kalpasan ti oras alas 12. Intay subyanan ni Police Captain Jimmy Aganon iti biyang ti PNP Lawag. Sir, may samampay kadigiti nakasaludsuden iti kabibiyangan nyo. Kumusta deto'y ko, sir? Dati perennial problem ti Lawag, dati traffic, sir. Especially ti sentro, kayan kasamitan iti Airport Avenue, sir. Ay, sir, Ronald, dati may isang kitkitaan tayo. Pero manageable na tamot pa ilang sa Ronald. Malaksid ka lagi tayo no dati aktibidades, big events dito'y sentro iti Lawag sa Ronald. So dahil medyo iplastar tayo dahil napintas nga estratehiya iti traffic scheme na si Ronald no ka. Babaan ti tulong matlaang ti traffic aid iti Lawag City kundi kapulisan tayo sa Ronald. Kada ito'y Rizal Street, sir, dapat na dito'y matartirimaan dito, sir. Dito anti Rizal Street kasi medyo nabayag sa dito nga problema iti paset ti Rizal Street. Sir Ronald, nalpasan dagitay kaatiddugan na dito'y batog iti asideg dito'y partes iti PNB kundi jay asideg ti Kapitolyo, Sir Ronald. So nalpasen tilang ayan nan Sir Ronald nga madama itaket dito'y barna ti laod yan ti asideg ti Jack Sigurado no anyang street jay no Jack Mariro, Sir Hernando Street jay along JP Rizal then Hernando Street jay ti ayan daytay ag didig tata Sir Ronald. Well, sir. Okay, sir, iti sabaling bangir amo tayo ag Decemberen. So, kumusta met ti preparasyon iti biyang ti PNP Lawag tata, sir? Especially ket adto kitay programa no ka, adto kitay bakasyonista, turista tayo ko na tayo, sir. So, kumusta met ti preparasyon iti biyang ti PNP Lawag dito baka agdublen to manen ti kaano digiti tattao, sir, nga umay ti sentro ti Lawag. Sir Ronald, rugrugyanan tayo manen nga i-plus star, Sir Ronald, ito'y security plan or deployment plan tayo. So, mabalin tayo, Sir Ronald, nga aramatan amin nga human resources tayo ken dagiti force multipliers tayo, Sir Ronald. Mangrugi pa kit din kada ito'y umay nga November, Sir Ronald, kada ito'y Fiesta Timinatay, Sir Ronald. So, mangrugi kadaytan, Sir Ronald, iti pakariknaan tayo iti panagbabakasyon iti tao. Isong rugrugyanan tayo, Sir Ronald, nga i-plus star ti amin nga resources ti Lawag City Police Station para iti seguridad kada ito'y masangwanan nga Christmas season, Sir Ronald. Yes, sir. Napantamet lang iti piyesta, ti mapaspasangasangan nga piyesta ti Minatay. Adda kanin detay na isayangkat nga detay tarip nung tayo, sir. Tamo tayo tilawag. Na duma-duma nga lugar ti ayan digitay Campo Santo tayo, sir. Awan pa Sir Ronald ti naangay pero isonto ti sumarsarono, Sir Ronald, nga angayan tayo dahil tatapno ti kastagat napimpintas dahil panakiplastar ti security plan tayo kada ito'y piyesta iti Minatay, Sir Ronald. When, sir, tayo dati umay pa yung holiday season ket talagang halang ti sentro ti umayanda o repay kadigitay igid ti baybay tatta, sir. Kumusta met ti monitoryo kadigitay igid ti baybay tayo iti Lawag City, sir. Sir Ronald, 24/7, Sir Ronald, iti monitoring tayo iti dadatay awawagan tayo iti bantay dagat nga kung kuna, Sir Ronald. So dagitay barangays tayo along the shorelines ket adda dagitay sector patrollers tayo agmon monitor 24/7, Sir Ronald. When, sir, okay. May sa kadigitay maudi nga nakasaludsodan iti kabibiyangan nyo, sir. Itapay lang iti kabaybayan tayo. Kamusta met ti koordinasyon kadigitay Fisher Fox tayo ta amo tayo met nga daligitay floating shabu iti probinsya tayo nga Ilocos Norte ket Tilawag ket may sa kadigitay nakakitaan itay Canlabes, sir. Sir Ronald, actually
adda manen iti kwa pero dito part iti Paway Sir Ronald, pero dito ayan tayo iti jurisdiction iti Lawag City Sir Ronald, ket iti nga rod agtultuloy latta iti koordinasyon tayo, banday dagat patrolling tayo kadagitay masakupan iti Lawag City shorelines tayo Sir Ronald. In coordinations kadagitay banday dagat tayo iti barbarangay. Okay. Sir, digita tayo kahit kasulod-sudan iti kabibiyangan nyo, no? Digitay may inayon nyo, kadagitay na pagsalitaan tayo manin, sir. So, daya lang, Sir Ronald, so iti Lawag City Police Station, apo ket agtultuloy latta nga aramiden na iti obligasyon na, ket daw-dawaten mi iti agtultuloy nga kooperasyon nyo kadagiti amin nga aktibidades iti kapulisan tayo iti syudad ti Lawag, ket daw-dawat mi iti kanayon nga panagsalwad iti bukod yung bagbagi ken iti aglawlaw tayo. Okay, thank you very much, sir. Detarod kagayam kapsat ti pangipatinggan tayo iti panakiniman tayo kini Police Captain Jimmy Esaganon ti biyang ti Iskad Officer iti biyang ti PNP Lawag. So once again, sir, thank you very much. Alawen kagayam ken kapsat ket kasangwa nang intay ti yes sir. Kasangwa nang intay iti biyang ti technical i-acknowledge sa mga diti agbuybuya ni Madam Telma Rala Macaraeg, ni Mami Rosalinda Bumanglag, kasama ni Mr. Leomar Verdadero, ni Mami Chita Ungtobera. Thank you very much kadagit sa amin nga listeners, viewers tayo. Pero agsubli tayo kalpasan kadagit sa mga pamalagip. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 12:20. Doc Herbal Coffee 21 in 1. Doc Herbal Coffee 21 in 1. Herbal mix with collagen and glutathione. Gaputay nyo bubingak iti nagsaksikitan iti kudil na, idinangag ko dito Doc Herbal Coffee 21 in 1, nga adan dito iti collagen ken glutathione, idun unana sa anak amamati. Ngem gaputa, ituloy-tuloy ko dito, ket nakitak iti epekto na dito kudil ko. Naglighten, kin ininot nga nawawan dito iskar na. Gapu iti dayta, saan kon ibain dito kudil ko. Agyaman naklaunay tanam amok iti Doc Herbal Coffee 21 in 1. Doc Herbal Coffee 21 in 1. Herbal mix with collagen and glutathione. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Dishwashing Paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis bawat pahit. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Umulan, umaraw, tuloy pa rin ang pamimigay ng discounts at giveaways ang K-Sabico. Dahil eto naman ngayon ang Rain or Shine School Time. From June 1 to August 31, 2025, Rain or Shine is school time. 54 peso down payment, 0% interest on selected gadgets and appliances, cash discounts, free umbrella for every purchase of selected appliances. Rain or Shine School Time. Shop and win one of the 5 Always Yamaha Fazio. Visit K-Sabico Trade Incorporated Facebook page for complete details. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 224969 Series of 2025. Ti K-Sabico Batak, ket masarakan iti Marcos Highway, Batak, Paway Road, Barangay Kaunayan, City of Batak, Ilocos Norte. Ken ti Brasna, iti Ilitiban na Ilocos Norte. Ken Pinili, Ilocos Norte. K-Sabico. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 12:22. Police Asintado. Dagiti kapulisan anawaya mapagtaklinan dagiti umili. Tapno nagtalined tilinak ornos kental na iti lugar tayo. Police Asintado. Programa nga pakaiwaragawagan dagiti agdama paspasawak tunggal aldaw.
Kampanya iti pannakapugibog kontra kriminalidad, illegal drugs kanda dumapay. Babayan kadagiti mapagtalka na kamen ti pulisya iti bukod tayo lugar. Pulis asintado, mangegam tunggal aldaw ti Sabado, dito'y RPN Diesel Radio Ronda Batak City. Mr. Ronald G. Domingo, host iti dito ya programa. Pulis asintado! Beno, tuloy-tuloy ti programa tayo, Pulis Asintado. Kalpasan iti biyang ti PNP Lawag, itimeten iti biyang ti PNP Bintar. Ilocos Norte, intay kainuman ti Deputy Chief of Police da, ani Police Lieutenant Cesar C. Romero Jr. Babayan met ti panidoon ni Police Captain Jopel Pascual. O manati amin sir, teman pakablaw mo kadto sa amin ngagdingdingig kinagbuy-buya ti programa tayo, especially kadigitay kalugaran tayo Jay Bintar sir. Nembag po nga malam tayo, kaya ko lang ikablaaw dato'y nabara nga kablaaw ko dito'y sumupsuporta dito'y dati nga programa na amin nga dagdangad ijay munisipyo iti Bintar. Yes sir. Okay sir, kamusta met ti nagbalim nagpatnag iti ili tayo nga Bintar sir? Kasi na po sir kat kwa peace and order limit. Iti napalapas nga 24 oras ijay munisipyo iti Bintar. Alam na pintas nga damag data sir. Ngam malagip ko gayam sir, adan sa datoy nabiit nyo inoperasyonan nyo kontra iti maipawil a droga iti Bintar sir? One sir. Idi ko sir October 2, 2025 iti oras ti 6:45 iti rabii. Ijay barangay Parot ke ti Bintar Police Station ken dadumapay nga nga law enforcement agency. Kadagkanta kami iti drug bypass. Ket natilumi ti may isang lalaki 42 years old. Nasawa na ke nagdanaed ijay barangay Tena, San Jose, Lawag City. Tagi operasyon may nga na naging successful dahil pinagkanta kami iti bypass operation sir. Okay sir, iti place of operation Parot Bintar. Ngem detoy subject taga barangay 9 Lawag City. Apay nga dadta sir? Isubot iti ko sir, iti di ginaulit sir nga transaksyon na ko dito talaga ko dito. Bintar, talaga lang Bintar lang ti talaga nga napagtutulagan nga pag pangisyan katan diti operasyon ngem taga Lawag City. Ngem kasano ti koordinasyon iti piyang ti PNP Lawag sir? Detoy kadiket drug surrendery detoy sir? Sir, awon ti record na kanya mi sa drug surrendery ito begin ti Lawag. Nga matinga tao sir kat kwa operate mo lang ginti kwa ginti Lawag. Daman ti imununan nga panakatili na wano operasyon kanya na. Operasyon lang sir iti kwa na. So ano digitay naala itikod na sir? Hindi hindi operasyon sir kat nakaala kami sir iti kwa iti talong heat sealed transparent plastic sachet nga karkarga iti shabu ken najay may samat nga heat sealed matlaan nga transparent plastic shabu nga namanid niya nga bay selling. Yes sir. Na naka-confiscate kami matan iti kwa iti pagpakadang ng drug. Yes sir. So bali upat sir dati naala. May isa DJ ilako na talo di naala di possession na. Sir, may so mano amin nga grams dati sir? Hindi rumor sir nga kwa nga kurang nga may isang gramo sa dati kwa na. Ay naku. So mano amin ti estimated cost value na sir? Mapan ka sir nga surok sir nga kwa nga 8,000 sir iti street value na. When street value is 8,000. So dati kaso na sir, kumusta na ikubit ti pagbaludan sir?
Dapat yung sir, dapat lang sa custody mi dati ko, dati suspect undergoing pa lang iti ko na, ti preliminary investigation. Owen sir. So kasano ti panang assess yung amin dita Bintar sir, although tagalawag detoy detoy agdultuloy a kampanya tayo ti maipawil a droga dita Bintar sir. Ta medyo nabayag sa nga awan iti operasyon tayo sir. Deti pa operasyon ninyo ket dayo ko na tayo taga sa bali nga lugar. Owen sir. Adam kami ti ko sir, ti mang tanong lang iti ko sir iti report. Nga na dati nga tao ket wa dati ko na madama or previous nga illegal drug trade na dito i-orme. So awan digitay kasla in kantano ko sir in reveal nga kakadwa na sir. Especially no adda digitay taga Bintar. Adama lang sir ti ko, adama ti point na sir nga maganda. Yes, MJJ sources da sir handa nga na ibangan no paggapuan ti supply. Na ada sa ti ko, ada sa ti Madamin. Ada tinalam sa information in-interview mo kita or interrogate mo, ada matin na ito na sir nga ko nagnagan significant master nga information nga kabaloy nga makakanta kami mananti sumuron sa baling operasyon manan. Yes sir. Alakit barbaring dito iti pagpampanunutan di kitay kakabsat nga ada iti aktibidad na kastoy nga agbalbali da kuman. Sir iti sa bali nga bangir umasi dagiti piyesta dagiti minatay amo tayo met dita Bintar may sa kadagiti kalawaan nga ili iti probinsya tayo ken haan nga may isang disuti iti kay Campo Santo tayo. So kumusta met ti preparasyonen iti biyang ti PNP Bintar especially dati deployment to sir. Regarding natin sir ko agkanda kami kala ti ko siguro ti meeting siguro nito no next week kun sa kadami may usual nga preparation may so na pinag-deploy ti sa bali nga ko na Campo Santo dito in Bintar. Yes sir. Okay. Iti sa bali nga bangir sir, detoy agtultuloy meta kampanya tayo iti illegal gambling sir. Kumusta met dita Bintar? Kasi na po sir ko awan pa mati ma-monitor mi ko nga pagka Bintar nga ag-engage iti ko ti any forms ti illegal gambling. Yes sir. Dagitay tourist tamet nga mumay ti Bintar sir. Mo tayo ditay ko na tayo dati promote tayo met nga tourist spot tayo dita ba ita Bintar sir. Kabasa ka digitoy sir no adda digitay umay pumaspasyaren wenno gaputa panawin pa lang ti panagtutudo ako na tayo kumusta ti monitoryo kadigitay bakasyonista wenno digitay turista met umay ti Bintar sir. No ko lang sir no mostly sir nga papapana sa dito ko sir dito ti Encantadora Falls. Ti Falls kami din. Ano nga barangay no kaya na deta sir? Di ko sir barangay di Pilat sir. Adayon no ka deta sir? Asidag lang sir no parang Bintar sir so mga 15 to 20 minutes mati travel from poblasyon 15 to 20 minutes. Sir ang gamot sir nga maglang sa kalsada siguro mga agdalyasat kat bambantay dito sir di Pilat? Sir abay lang ti ko sir, abay lang sa ti kalsada. So nalakas sir nga ko ma-access ta falls. Falls. So ado ti mapapandita sir? Adamot na sir, lalo no ko sir no weekend. Ado sir ti ko ado masar ti bisita nga maigay. Digitay ko tayo sir, digitay karkarayan tayo kada irrigation system tayo dita Bakara. Bakara ita Bintar. Mga no adaman di kitay mailawan nga mapan agdidigos sir ta dita Bintar idiket nagsaruno di kitay nalnal mes sir. Adalat tambak sir di kwa iti makita mi sir nga apan nagpaspasyal kita igiti karayan although magbagan man may suda nga konta ambat iti precaution safety dambat nga kwa nga ag-enjoy iti kwa iti karkarayan tayo. Uwin sir. Okay, dati kaso ti pa nagtatakaw sir, awamit lang ti mapaspasamak dita ilitay Bintar. Awam pa masar tinay ko sir, na i-report ka niya. Awam pa tinay padamag. Uwin sir. Uwin sir. Okay, lastly sir, ngayon nakasaludsodan iti kabibiyangan nyo. Kadigitay pagadalan tayo dita Bintar, kumusta mit sir, iti panang ipakpakat tayo iti monitoring especially kadigitay high school ken senior high school sa dita Bintar sir.
Hindi lang sir ko, continuously ko kami sir, di pinangkanta kami ti checkpoint, lalo di kiti ko. Kaya nilang i-emphasize dito minor nga nga ago-operate iti motorcycle. So lajay no dating matulungan ka siya issue mi iti ti ticket, then katungtungan mi lajay parents or the owner iti motor tanong mabagaan tayo nga mabalbalin ka antapay nga nga gusar iti motor kat maiparit kan maipriority na jaya safety da. Okay. Alamin sir, di kita kay kasaludsodan iti kabibiyangan nyo. No, adda di kita inayon nyo, kada kita napagsaritaan tayo sir. Sige lang sir, kay ko lang sir nga inayon nga idi ko September 29 kan October 10 kat adat ti napasamak nga 10 days nga community immersion program. Ito'y estudyante ti PCADC or ito'y nga nagapo iti Pro 1. So bali ko dati sir 49 sir nga estudyante nga taga La Union, taga Pangasinan, Ilocos Norte kat tinapili ta nga venue ti immersion program da kat dito ti Bintar. So bali 5 sir nga barangay dati sir, napanda iti Dagupan, napanda iti Kabayo, Isik-isik, dito'y Kanaam kan, dito'y Tamtagan. So ado ba iti program nga na ipaay da ti barangay da, kadak da ito apo ti barangayanihan, di kita outreach program, tree planting, at ti medical mission, training di kito'y tanod kan taduma pa nga amo tayo nga makakaroon iti impact iti nga barangay. Bali 49 nga estudyante gapo dati Ilocos Norte, La Union ken Pangasinan nag-immersion da ditawi iti 10 nga aldaw. Oo sir. So ayin paida di kitay nagduduma nga services. Oo sir. Okay, alakit nakapinpintas launay sir. Yes sir. Ngayon ko pa sir di may tapos sir nga project mi idi October 1 kanto sir katwa nag-training kami kaya iti traffic enforcers. So October 1 to 1 kanto sir. Ay 1 to. Ada kami sir ti iti traffic enforcers mi sir nga nga 5 training. One sir in-invite mi sir iti Ilocos Norte Highway Patrol Team. In training ni sudan sir tano ma-improve dayay skills. Nalista ti pinag-implementar titoy existing nga traffic ordinance tayo. So digiti na training nga 5 nga traffic enforcer so that katulungan tayo mangimando ka digiti kalkalsada tayo tabaka sir. Bintar. Kusto data sir. Uwan, especially ti sentro kan digiti sangwanan ti pagadalan. Uwan sir. Lakat nakapinpintas man digiti nga damdamag sir. Okay, sir, awan na digiti kay kapasaludsoden no digiti inayon nyo sir. Kanita nagsaritaan tayo. Awan sir tagilan. Okay, alaman kagayam kabsat detaro din iti pagpatingganan ti panagin naman tayo iti biyang ti PNP Vintar babaen kini Police Lieutenant Cesar Romero Jr. ti deputy iti nasaw nga station ti Pulisya babaen met ti panidolo ni Police Captain Jopel Pascual. So once again sir, thank you very much sir. Thank you sir. Okay, beno kagayam kabsat agsublinto ti programa tayo kalpasan kadagiti sumagwa na pamalagip tayo manipod ti technical studio. Police Asintado. Dagiti kapulisan anawaya mapagtaklinan dagiti umili. Tapno nagtalined tilinak ornos kental na iti lugar tayo. Pulis Asintado. Programa nga pakaiwaragawagan dagiti agdama paspasawak tunggal aldaw. Kampanya iti pannakapugibog kontra kriminalidad, illegal drugs kanda dumapay. Babayan kadagiti mapagtalka na kaming ti pulisya iti bukod tayo lugar. Pulis Asintado. Mangegam tunggal aldaw ti Sabado. Dito'y RPN Diesel Radio Ronda Batak City. Mr. Ronald G. Domingo, host iti dito ya programa. Police Asintado!
Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 12:38. Oras hatid sa inyo ng Enjoy Coffee para sa mas matamis na pagmamahalan at mas matagal na loving-loving. Uminom ng Enjoy Coffee. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. RPN, Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Alas 12, Philippine Standard Time, alas 12:39. Ano pa na? Polis asintado. Dagiti kapulisan anawaya mapagtaklinan dagiti umili. Tapno nagtalined tilinak ornos kental na iti lugar tayo. Pulis asintado. Programa nga pakaiwaragawagan dagiti agdama paspasawak tunggal aldaw. Kampanya iti pannakapugibog kontra kriminalidad, illegal drugs kanda dumapay. Babayan kadagiti mapagtalka na kaming ti pulisya iti bukod tayo lugar. Pulis asintado. Manggigan tunggal aldaw ti Sabado. Dito'y RPN DZRL Radio Ronda Batak City. Mr. Ronald G. Domingo, host iti dito yung programa. Pulis asintado! Beno, tuloy-tuloy ti programa tayo, alas 12:41. Intayon na ituloy ti programa tayo. Intay met kasarsaritan iti abiyang ti PNP San Nicolas. Ababen kini Police Lieutenant Jonathan Tikal dito iso na ti deputy. Ken kasametan iti panidoolo ni Police Captain Sigman Benigno. Umuna ti amin sir, teman pangablaong mo kani sa amin nga ag dingdingeg ken ag buybuyat ti programa tayo especially kani kitay kalugaran tayo dita San Nicolas sir. Umuna naman namin Sir Ronald kahit kuman kablawang kati magmalim mo kaya nang Ronald kadigidi nayat nga agdingdingeg kada ito'y programa mga nalatak iti police asintado nga nibaga malim tayo amin. Yes sir. Okay sir, kumusta met tinag malim nagpatnag iti ili tayo nga San Nicolas sir? When Sir Ronald maragsakanak man nga mangibaga nga dito yung agpatnag ket awan ore may sa awan polos na i-maldit ng iti police blatter ti San Nicolas. Nalagata napintas nga damag dayta sir. Sir nati agtultulimet nga kampanya tayo iti may pawil a droga tamo tayo dita San Nicolas ket nagsaruno idi dagiti operasyon tayo sir. When Sir Ronald ket kuman ibaga nga continuous I mean programa may panggap ti illegal nga droga agtultuloy lata po maipasigurado mi agtultuloy lata nga ag-validate ag-investigate aming impormasyon nga sumsumrek iti opisina mi. Yes sir. Okay, digitay ko sir, digitay drug surrender tayo sir. Kumusta at monitoryo kada kwada? Continuous nga monitoring mi suda po nga mabispisita met iti barangay da. Ken encourage si suda nga ag balbaliw dan ken ipaspasigurado bimit kanya da nga monitoring mula tayo suda. No, when sir.
Di kita yung rod ko sir, wanted person tayo ta San Nicolas no dapat di kita yung nabatbati. Sa nagmamanuman na Sir Ronald, at dadapay lang awan da iti lugar tayo so nga madamaming i-tratrack no ayan da nga lugar tata. When sir, dati nga rod agtultuloy pa kampanya ti illegal gambling sir. Medyo nabayagsa nga awan di kitay operasyon tayo iti illegal gambling. Di ta ili tayo San Nicolas sir. Well sir, kaya nagpaiswa na dito sa ko nakatay nga amin nga illegal nga aktibidades kahit kan tultuloy nga monitorin mi kahit maragsakan kami man mga mangibaga nga kada ito nga oras kahit mamon-monitor mi pa nga illegal nga sugalan. Okay, sir, dati ko nga ro, dati may sakaditi problema dito sa San Nicolas ket dati kinakiro iti trapiko, especially iti rush hour. Amo tayo meten nga dati ka baro nga mayor tayo dito sa San Nicolas ni Apo Mayor Bunwan ket dati iti may sakaditi na ibagbaga na idi nga iprioridad na dati pan nakasulbar iti sobrang traffic iti sentro aging nga iti boundary ti lawag sir. So ano di kitay pamuspusan tayo sir tapos kastakit malayayan basit datoy problema iti traffico iti ili tayo San Nicolas. When Sir Ronald aday narami ti kwati nagtulungan iti lokal nga munisipyo ken iti kapulisaan nga plano nga tay ko nam nga mangiles ti kadeto nga problema. Iso nga adada digitoy katulungan tayo nga digitoy traffic aid nga empleyado ti munisipyo ken i-maximize ti police presence mi abo nga binulig ka digitoy traffic officer tayo. When sir. Okay, sir, datoy kwa umasidigmanen ti December ti pay problema ti PNP ta San Nicolas no kaket digitay kada digitay badjaw adda dapay ket dimanen makikita dito sentro Batak, Lawag, San Nicolas. So kasano ti monitor yo kadigitoy tata sir? When na po si putan mila tamay ti suda ken no mabalbalin iso nga maki-coordinate kami kadigit iti DSWD, MSWD nga mga plano ken kuno kasano ti remedyo na nga pumayan ni tayo kadigito apo. Tahan tayo mo mapawilan suda ngamin nga kota demokrasya mo ti pagilyan tayo. When sir. Lamit karbenganda nga adda dita ti problema ro sir kada tay panagkalkalimbitin da dita DJ ti makita nga problema baka matinag da sir. Kasjay nga talaga sir kaslaman da tayen impalpalogan man digitay kapulisan tayo pabadok da manen. Wenta kasi nga ron ti obraen da digitay lalo digitay ubing kay kasi damit nung makwada matenag da kan pagbitinan da. Oray no awan digitay mamon monitor yung umyan kaditay sangwanan ti business establishment especially iti mall ket previous year adda digitay umyan pa ket din sir. Kadigitay Sir Ronald awam met pay nakwami kadigitay naglablabas nga lawas. Laket wen nga tinawen-tawen detoy nga problema ta no aw masidag ti December ket isot panagadada try ko na tayo ket iyam amag tayo ket DJ panag kalkalimbitin da iti lugan beng ket no matinag da wen madungpar da delikado. Okay. Sir, iti sabali pa yung nakasaludsod iti kabibiyangan nyo. Itamet kaso ti panagtatakaw to San Nicolas. Previous years ket ada digiti kaskasot panagtatakaw especially no masidag iti bulan ti December sir. Sir, deta nga problema ti San Nicolas ket medyo na-addressanen. Dito ko nakngaroon, kanayon ti patrolya, continuous ti patrolya iti kapulisan tayo po, 24 hours dito, 24/7 na po nga, agpatpatrolya ti kapulisan tayo. Ken katulungan tayo ti gidi force multiplier tayo. Kadi kitay international highways tayo sir, awan di kitay reklamon, awan sa amin awan may dumandan kada tayo nga, di kitay pagparkingan dati iti national highway, di kada especially kita ada junk shop na, di kitay pagtarimanan ti lugan, iso pagtarimanan dati sangwanan di kitay business establishment na, awan di kitay
ma-encounter tayo na kasi nga problema, sir, especially kada ito San Nicolas Batak Road. Kasi na po, just sir, awan metenta weekly nga the implementar ti DILG in collaboration with other government agencies nga mapan mang check up kadigitoy road clearing, implement ti road clearing po. Tapno road clearing operation. When weekly DJ na po nga makan conduct. When sir. Alam sir, di kita kahit ko lang sa sudan iti kabibiyangan nyo, no? Dadi kita mainayin nyo kada kita na pagsaritaan tayo, sir. When sir Ronald, kahit kuman nga lain nga gundaway dito, nga pamalagip ka di kita komunidad iti San Nicolas, nga alert alerto da lang, lalo kahit tumasidig ti ondas, kada piyesta, hantayo magawidan di kita kaputi sa bali nga kabagibang probinsya ili nga umay agaramid ti dagas ito'y ili tayo. Okay. Thank you very much, sir. Dito'y oras manin ngayon payo dito estasyon tayo. Thank you, Sir Ronald. Okay. Pero kagaya mo sa datang ti pangipatinggan tayo, ti panakin naman tayo kini Police Lieutenant Jonathan Caldito, ti Deputy Chief of Police di Biyang ti PNP San Nicolas, baben met ti panidoolo ni Police Captain Sigman Benigno. So once again, sir, thank you. Thank you, sir. Okay, pero kagaya mo kabsat, agsublita ito. Kalpasan kanigit mo na pamalagip, manibod pa lang iti technical studio tayo. Police Asintado. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 12:50. Police Asintado. Dagiti kapulisan anawaya mapagtaklinan dagiti umili. Tapno nagtalined tilinak ornos kental na iti lugar tayo. Police Asintado. Programa nga pakaiwaragawagan dagiti agdama paspasawak tunggal aldaw. Kampanya iti pannakapugibog kontra kriminalidad, illegal drugs kanda dumapay. Babayan kadagiti mapagtalka na kamen ti pulisya iti bukod tayo lugar. Police Asintado. Mangegam tunggal aldaw ti Sabado. Dito'y RPN DZRL Radio Ronda Batak City. Mr. Ronald G. Domingo, host iti dito ya programa. Police Asintado! Okay. Tuloy-tuloy ti programa tayo gagayam kamsat. Kalbasan ni Tibiyang TPNP San Nicolas, intay ni Tibiyang TPNP Dingras. Okay, intayo kay naman ni Police Executive Master Sergeant Danny Alejo Maligsay. Iso na ti Mespo, itinasong istasyon ti pulisya ken babaen met ti panidoolo ni Police Major Norman Pentang. Umuna ti amin sir, tayman pangablaom mo kanyo sa amin agdingding ken agbuy-buy ti programa tayo. Nangruro kadagiti kaluguran tayo jay Dingras Ilocos Norte. Thank you sir. And kablawa man diti aming nga dumdumngod dati nga RPN DZRL Batak. Naimbagngal daw tayo amin ken sapay ko mata kanayem kalatang dingding dati nga RPN DZRL. Yes sir. Okay sir, kumusta met ti nagmalim nagpatnag ipili tayo nga Dingras sir? Kasi na po yung sir na talnamot sir. Peaceful mo sir. Awan di kitay nagkidkid daw ti tulong. Awan di kitay respondyan tayo. Awan di kitay napasamak nga Baker traffic incident sir. Adamo dito minor nga kuang na kuada mo nga sigud sir. Na nagkikinawatan da mo lang dito yun sir. Sanda nga nagsinaklangan. Nin sir. Ano di kitay ngamin sir involved? Hindi tayo gagangila ang kulang sir. Diri ang kinawatan kuadon to mo lang sir. Awen sir. Okay, sir iti sabali nga bangir. Detoy
umadani nga piyesta dagiti minatay. Kumusta met ti preparasyon iti biyang ti kapulisan tayo ken koordinasyon iti biyang ti LGU numan pay November 2. Detoy kaldawan ti piyesta dagiti minatay tayo dita Dingras dilamamin ano dayta sir tag kinsena sen into no lawas nan. Agtultuloy lata nga iko palpalagi mo lata diti aglalo di kadwami nga diti force multipliers nga pagtitunulungan to no umay di nga dayi nga November to pesta kararwa sir. Awan pa iti nabukil nga kasla datay tarip nung sir awan no maayuswat to pay lang. May iiswat to pa lang sir. Ay may iiswat to pay lang. Okay, sir iti sabaling bangir nga rod deti met tultuling nga kampanya tay iti maipawil nga droga. Adan sa di operasyon tay dita Dingras if I'm not mistaken August or September sa di dinaudin nga operasyon tay dita Dingras Ilocos Norte dedi naganan dedi natiliw iti sangwanan ti munisipyo sa Dingras idi nga ken napan iti may isang store dedi nang kabil sa ti minor de edad nga naitimbre ti PNP ket adami digitay kontrabando nga naalatikot na sir. Adagiti sa tinaudin sir. Wen sir. Dapat dati naudi nga dati bay bas sakbay kaday sir. Dapat naududi. Wen sir. So kasano ti assessment yo iti kampanya tay ti illegal drugs dita Dingras sir? Agtultuloy lata mo iti monitoring tayo sir ti pangapit illegal drugs. Nadaman nga matakwatang nga agus usar wano kwa may maoperasyonan sir. Digitay ko sir the drug surrendery tayo kumusta ti monitor yo kadakwada sir. Nagtultuloy na tayo iti monitoring diti drug surrendery sir. Dapat diti napalpalabas nga dapat la diti nag-surrender nga nagudi sir. When sir alaket dagitay wanted person tayo met nga rod sir. Ano dapat dagitay nakabinbin nga warrant of arrest tayo ngem cannot be located dagitay ko sir dagitay addressina. When dapat lang diti variance may iti ko ti arrested wanted person sir. Nga madadati na udi dadati na arrestar idi Wednesday sir. Nga may sanga na tiliw. Kaya nagtultuloy lang tayo monitoring. Sir. When sir. Ano ti kaso na dati sir? Slight physical injury sir. Slight physical injury. Di kita'y gagangay lang. When sir. Ngayon nakapagpiansa sir. Bali decision day yun sir. In 11 days nga makulong sir. Nga 11 days. So naikaro na. Ikaro na sir. Ikaro na pa lang. When sir. So adad to'y nakadetain iti estasyon tayo. When sir. When sir. Dati nga rod sir, umadaning Christmas ko na tayo, Pasko mo tayo, sigurado nga daywen daman dati madungan dam tayo dita iliti Dingras sir. Kumusamit detoy panang supervisor ti lugar ken kasamit ten koordinasyon nyo kaligitay official ti barangay kadito yung lugar sir. Nagtultuloy lang tayo ti kanayong inaldaw nga makikoordinate ka inaldaw pa nga i-visit mi jay as up now nga al-aldaw manupe lang ti mapambisita sir tadi danom ta napigsape lang sir. Napigsape lang. When sir. Di kita'y kaso ti pamapatay dita Dingras sir, kumusta? Especially dedi kaudyan dedi pa nakapapatay ti may isang inhinyero iti barangay San Marcelino sir. No panggap kaday under invest pa lang nariga mo ti agsao sir ta nakakwati SITG nga mindayjin sir. When so awan pa iti kasla napinyat nga lead tayo nga kitkitain tayo sir. Adamo kitkitaan da nga leadin sir nga baling nga ikwate lang dito ta under investigation pa lang sir. Aglalo ka naka SITG dito sir kunada nga special investigation task force. So nga iti higher office iti makamu nga mangsumbat ka dito. Already di pamapatay ti barangay Lumbad. When sir. So daaminen so dati kasla nangat nga to nga ahensya kung natayo man nga manginvestigar kadigito yung kaso ti pamapatay dita Dingras sir. When sir kasi da grupo kami nga kasla pagtitinulungan iti kasla Dingras ken iti kabangiwang istasyon sir pagtitinulungan sir. Tada nabuo nga day ko nga day special investigation task group sir. Okay, kalpasan ka digito yung
krimen dita dingra sir kasano ti assessment yo kadigitay kakailyan tayo moment ti kasla panagari papada no detay panagbuteng da kuma sir kas assessment mi sir ket kasla awam ti kasla kasi nga ko sir ay assessment sir when sir Okay, when sir, dati kaso ti pa nagtatakaw dita dingras sir, awamat lang digitay may report iti biyang ti kapulisan tayo. Ingganat ta sir ka awamat ti reported nga ti pa nagtatakaw sir. Dita dingras. When sir. Especially tatakit tiyempanawin ti pa naggagapas, na baka nakagapas kay pa dita dingrasin sir. When kaduan na tinakagapasin sir. Kaduanan na. Dati met napalabas nga bagbagyo sir, awamat lang digitay report kita ili tayo nga nagpukaw nga tattao sir adda jay missing tayo sir ngam na jay naudi diwa jay sagpatan nga sagpatan sir sad talapas when sir nabartik sa kanupit ngamin dayjay sigong kadidi pamilya na mo lang king kakabagyan na sir ket nabartik sir so nga naiano daw na kwan alam sir di kita kahit kasulod din kabibiyangan nyo no di kita inayon nyo sir kadi kita napagsalitaan tayo kahit ko mga inayon apo diti dumdumngag kumakin no diti ati naudi nga diti shooting sapay ko mata nadaman nakakita nakawitness handa ko mga bubuteng parang uno may iti ayam meta han nga may pablag itinaganda tano alalis ti pan nakasulbar ko madeye kaso sir. Okay. Thank you very much Police Executive Master Sergeant Danny Alejo Maligsay sir. Mes po ti biyang TPNP bin dingras baben met ti panidoolo ni Police Major Norman Pentang. So once again sir, thank you very much. Thank you much sir. Okay. Alawin kagayam ken kabsat. Keta dito itay nga roden nga ipatingga ti programa tayo. Keta Diyos unay ti agngina iti anos yumanen nga nakikadwa kada kami iti lasod iti may isang oras ket kagudwa. Keta wisan ta kay tumanen into no umay nga Sabado iti panakiandingay kada kami iti daytoy nga programa. Nakadwa tay nga nagserbi ti biyang ti Master Control ni Engineer Mark Angelo Asuncion, supervision ken direksyon ti OIC ni Mr. Rod Sadjan. Thank you very much nagiti na interview tayo ti PNP Bacara, Lawag City, ti Pintar, San Nicolas, Kenti, Dingra, Ilocos Norte. Itinaganen ti Ilocos Norte Police Provincial Office, babayin ti panidoono ni Police Colonel Jomar Labiano, at imetento yan akin gayemyo, kastimonyo tinati programa, agikita tayo tumanen into no Sabado, ni Ronald Domingo, mga bati ti imbaga damag na imbag nga malem tayo amin na sangapada. God bless us all. Babay na po. Police Asintado. Dagiti kapulisan anawaya mapagtaklinan dagiti umili.